sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kiyan linawa. Tang opinyon, unong lignaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Lignaay babalay. Kaulop, tan kaentabay. Susari manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay. Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lignaay babalay. Good morning! Naimbanggal daw bigat kada kayo amin na po, maabig yakabosan, Pangasinan Dagupan. Wadya tilalamat yung mga iparuntal na sari balita, isyutan komentaryo ni Pakaretsarey Matuan. Liknaay Balay! Siyempre, kalob kan tabayo, saray kapaborito yo, amigo yo, RJ Beray Jimenez, at your service, always. Tansay magtarilingkor, magtarian kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Kalop kantabay team at technical side at sign agaw lang na Miyerkules sa tatong tanagagik pizza sa isla at bulan na Agosto taon 2025 ang kapayarom si Engineer Dennis Justoni Palaganas. Nagunuyan at tatong tanagagik wala special guest tayo. Oila ko mo niya makasabi at taga na abala at traffic. Antay lahat na natatong tanagagik at saren kaplusan high tide lang ula. At antay la sa siyudad na Nagupan wala rin porsyon ya ambasa sudalan. Until now? Napod sa on ta high tide. High tide. High tide. Because of that high tide. Yes. Okay. Pero sa relief operations, tuloy-tuloy. Peace official mo. Ayuda. Pulaso amay panangibunog na saray ayuda at saray Nandurman Barangay at nababalitan tayo pero sa sistema walay sa kaya portion ya mangitar na noodles, walay sa kaya portion mangitar na tinapay. Akin tanong pamimpinsan ninyo tapen maimpinsan so pampila na sari tuto taglaran na kasawan. Singa kinta na. Sa tawag da satan installment. Installment. Nayari terma installment Oo. Siyempre, alawan na akin singa maimpinsan lang ko mo at tuwamay ko mo abala. Akin managbunog laman na yaray ken are opisyalis tayo. Sikare mangiter.
pati sa may internal na po DSWD, si karamo lang mangipapalima. Mangitar at saray totoo. Kulang na staff amo na DSWD. Kung kulang kayo staff, kaukulan yung staff, voluntaryo kami ng kapaborito RJ. Yes. DSWD. Mm. Kulang na staff yun gagangan nyo lari ken. Councilors na opisyalis na balay. Si karalay pambubunugan nyo. Ay, kayo. Dakal ni gawon dararatan. Dakal ni trabaho dararatan. Manggawa nira na loy. Isan nyo abalo niya mambunog na satay relief goods. Manlapod si kayo. Pogi points. Mahiya naman kayo. Baka Sa kapwa pogi niyo Pilipino. points. Pogi points. Pogi points. Nako. Bakit? Election ba? May election ba? Pang Facebook. Pang Facebook. Hindi din. Pang Facebook. Ayagi. Pero good luck. Ay, congratulations nga pala kapaborito Ajay. Mhm. Sa bayan ng Binmalay, Bakit? di ba naimano mo, minsan, naimano kad gilig na sa may dalan. Mhm. Antes ti on sagap kad manat manlapo kad balay na Binmalay, no jad kawanan niya side, nanang mo, atipon, iramay sako-sako. Yan yung panawagan natin. Oh, yeah. No, ilaksab mo'y amay bintanam, naluganan mo, nasingob mo. Mhm. So, bangabangat. Ay, nako. Amog na basura. Natan, nan karoman, nan akadalanak diman, laman, Okay na. nan kabosan, wab man Mhm. Pero nan karoman ang aram, ang gapula. Karomantan. Karomantan. Karoman. Pinanawagan natin nung Lunes. Yes, pinanawagan natin nung Lunes. Nakausap pa natin si Mr. Leon. Mr. Leon, presidente ng OSCA Yes, ng Binmalay. ng Binmalay. At naibulong siguro kay Mayor. Kaya wala na yung mga Ngayon, basura wala na. dyan. Congratulations si Kongko. Nako, Mayor Pete, may in love na ako sa'yo, Kongko. Yun naman na yung agad na aksyon, di ba? Yes, kasi wala namang pagka magandang trabaho at inaaksyonan kagad yung problema, di ba? Dapat dating pasalamatan. Of course. Tatan idayaw. Yes. Yung mga ganyan. Tulad nung pinanawagan ko rin, i-connect ko na rin kay Ma'am Risa ng Senpelco. Kasi may 2 linggo na parang hindi natutugunan yung problema ng isa sa aming kababayan. Kahapon, tapos na. Tapos na. Yan ang mga action agad. Oo. Tapos na. Kinumusta ko, tapos na. Tapos na. Okay na. Ma'am Risa. Salamat, Ma'am Risa. Ayun. At siyempre, anamuton ko malain pang kanunawa, isa pang hirit, Mayor Pedro Pete Merera, sir. Pwedeng makiusap po, please. Pakiayos po yung daan namin doon sa kwan. Antay may antis na Inti Bridge. Antis and after, nasama Inti Bridge, agugurato lay dalan mi. Manlal tuglari luluganan. No sari ugugaw at undalan diman. Yakalugan at saray tricycle. Mangkukulandit may tricycle. Pati sa ubo da mangkukulandit. Nalitog-litog. Amay angal mo sa landa kasabidad school at tunawla. Narasan nalamot ira. Kanyan, sarak ang gano pi espalto yu, Mayor. Amay dalan diman at antistan kayari. Nasamay Inti Bridge. Diman. Mikakasilaray taga barangay Dulag, barangay Amangkuro, barangay Balugo, tan barangay Basing. Wala malumya pundo na sa munisipyo, saragton pi aspalto yo. Ang aspalto labat. Kaitan. Saka bayan muna bago sarili. Yun, di ba? So, ma-actionan yan. Sigurado yan. Sana, Mayor, lambing namin sa inyo, Mayor. Lambing ng mga taga-barangay Dulag, Amangkuro, Basingtan, Balugo. Okay. Mga dawit sa palpak na flood control. Ano ba yan? Tukoy na. Tukoy na. Hawak na raw ni Pangulong BBBM. Yaong mga pangalan, mga korporasyon at individual na sangkot sa katiwalian sa Department of Public Works and Highways.
Oo. Dapat masolusyonan yon. Masolusyonan at nang mabigyan ng aksyon at Yes. ng tugon. Mm. Ibig kong sabihin, mayroong patutunguhan Yon. yung investigasyon. Oo. Yan. At malapit na tong ma-blacklist itong mga taong ito at saka mga korporasyon na ito, malapit na raw ma-blacklist sa mga proyekto ng gobyerno. Oy, sana nga kasi sabi ni Pangulong BBM, hawak na nga po niya ang mga pangalan ng mga taong responsable sa mga palpak na flood control projects na naging dahilan ng malawakang pagbaha sa ilang bahagi ng bansa. Kaya kailangan natin dito good governance, Good governance. talaga. Yan, kailangan natin. Yan ang Good kailangan governance. natin, Yan. good governance. Kaya tayo hangang-hanga sa isang elected councilor sa bayan ng Lingayen dahil yan ang kanyang adhikain. Good governance, agaunta na tatang tanagagi. Kaya yung ating tinutukoy na Mr. Good Governance mula sa bayan ng Lingayen ay makakapanayan po natin maya-maya pagkaroon lamang po ng mga paalalang ito. Ang puta-putang Iran balita. Hiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran sunata. They say San ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang Flying Connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. we want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside.
have a sing-along at their music room, relax at their room accommodation, or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be, at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Luboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjet Maluwag, Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Alas 8:23 oras na natin sa Lignay Valley. Kaulap kang tabi ni siyempre sa rin magtariran ka paborito. Amigo yo, RJ Jimenez at your service always. Tansay magtaralingkor ka paborito Joseph kanilang bakanin na uluwala. At sa inbag tatatin talagagik at medyo danti pa ni Dalan iraray dumurungol tayo. Madam Emma Alipio, good morning sa mga single ladies ng Barangay Basing, Nanay Bihing, Nanay Conching, Madam Perla, Kagawad SP at saka si Madam Ja. Kay Sir Bernard Masawi, good morning. Kay Sir Jerry Domingo, likewise, good morning. Kay Sir Yong Regidor, good morning. Sa Quanto Masantos, San Madulap. Ya kabuasan, mga kapaborito. Yes, dahil sa ongoing, na experience tayo ya high tide. And by the way, papakabatid saray kakanayan kabalas-balas sa Linawa, kabkabat amigo-amiga nan Emilio Tods Castro Mindigwarin Jr. Papakabat tayo si Katu at Andilad Bilay. Say bangkay to watan natan ya lalamayan dad Caloocan Sur at say tulor sa no ayay simba alas 2 ng araw ditan at Binmali Cemetery and he survived by his wife Jeanette Manuel to condolence po sa family. So at sign bagtatatong tanagagik at wadjala so may tatawagan tayo na good governance counselor mangi tada ulo, mangi tatanduro na sa ating good governance ditan at bali na linggayan at he will be properly introduced by my partner. Siyempre iterkot si partner ko may pankaroon na wata kabaluyan tuya at bali na linggayan
Partner. Yes, good morning. Saray dumurungal tayo, mapalar tayo, wadya, sa istasyon tayo, guest tayo, sa Amawil. Amawil kung ko, konsyal mi, bali nalinggihan, asumpal to so taluran termino, 9 years, natanong papawil, councilor, timawil, councilor, bali minlinggihan, itatanduro tutan, so good governance, Councilor Randall Bernal. Pero antis kunindan na sa oras pian mangilugay at ang gadagunuyan nakaulot timat sa sakay. Ay walamat ada satan niya ideolohiya at good governance si Councilor Jonathan Ramos. Pero unan tani walad linya balat si Councilor Jonathan partner. So unan tani may ternalugay Councilor Randall Bernal. Sir, good morning. Good morning, good morning. Good morning, Sir RJ. Good morning, Sir Joseph. Good morning, Councilor. Good morning po sa lahat ng nakikinig sa istasyong ito. Okay, may termat na lugay, walad linya tayo, Councilor Jonathan Ramos, sir. Good morning. Good morning, Kuya RJ at Kuya Joseph, no, sa ating napakasipag na municipal councilor, ang pambato ng Lingayen para the PCL, Kuya RJ. Uy! Si Honorable Councilor Randall Bernal, na kung saan talagang pinupurse niya ang good governance sa bayan ng Lingayen. Good morning po sa inyong lahat at sa ating mga kababayan. Yes, sir. Good morning. At tayo ay makikipagtalastasan sa inyo pong dalawa. At syempre, para malaman ng ating mga kababayan sa Lingayen ang kaganapan ngayon. At alam ko na marami po kayong mga isinusulong na mga magagandang patakaran dyan sa bayan ng Lingayen. Go ahead, Partner Joseph. Okay. Would like to remind also our listeners, mga kapaborito, na live din po kami sa YouTube. Aside sa Facebook, nasa YouTube din po kami at napapanood nyo po, ha? So, unang tanong natin sa ating mga bisita this morning, very active po ngayon ang Sangguniang Bayan ng Bayan ng Lingayen. Because sa inyo na talagang nagpupursigi, nagsusulong ng good governance. And I was watching your session, special session yata yung kahapon. Tinatanong nyo kung ano yung composition talaga ng Bids and Awards Committee. Ano ha? O Finance Committee. Finance Committee. At bakit po natin natanong po yun, Councilor? Bakit kailangan natin malaman yung kung sino yung bumubuo ng Finance Committee ng ating bayan? Ayun, napakagandang tanong po yan, Sir Joseph. Pero bago po ang lahat, bakit tayo nandito sa good governance? Bakit natin pinagpipilitan ang good governance? Kasi bago ang lahat, I was inspired by those people na nagpupursige na ipatupad dito. Unang-una, Mayor Magalong. Binibigyan ko ng pugay. Isang kasama niya si Mayor Vico Soto at ganoon din kay Mayor Isko Moreno. Okay, sila po kasi yung mga nakikita ko ngayon mga modernong bayani. Pinaglalaban ng kanilang mamamayan kung ano yung nararapat na para sa gobyerno at umaasa na baka sakali matupad din natin ang ating mga pangarap na umasenso ang ating bayan. Yun. Yung tanong niyo po kung bakit ko pinipilit na tanungin sa mga Finance Committee members kung ano ang komposisyon nun, kung sino-sino, ilan sila, kasi gusto kong, actually alam ko yun, Sir Joseph, alam ko kung sino ang membro. Gusto ko lang marinig sa kanilang mga bibig. Medyo nag-post nga sila kasi hindi kaagad nila nasagot yung tanong ko kasi nung mga nakaraang administrasyon, nakikita ko ang committee meeting umaabot sa 5. Umaabot sa 5. So ngayon ko nililinaw. Bago ang lahat, Sir Joseph, Sir RJ, magtataka kayo, bakit ngayon mo lang yang sinisita, Councilor Randall? Yes. Yan po sana ang magandang tanong dyan Bakit ngayon mo lang yang sinisita? This is my 6th term. Okay. Actually, pang-anim na termino ko na po ito bilang konsehal. Nung mga una po, may boss tayo Yes. Sumasama po ako sa partido. Kaya kung ano ang sinasabi ng partido, sumusunod lang po ako sa kanila. Sa madaling salita, nakatali po ang aking leeg. You are a good soldier. Yes. Ngayon,
itong huling eleksyon, I decided to run as independent. Wala akong kasama dito sa bayan ng Lingayen para kung sakaling manalo ako sa aking sarili, walang magdidikta sa akin. Sasabihin ko ang gusto ko sabihin, gagawin ko ang gusto kong gagawin. Na naka-align doon sa inyong adhikain ngayon na good governance. Yes, kasi Okay. nung nakaraan po, may partido tayo, kung anong sinabi ng partido, kung anong sinabi ng boss natin, even against my will, sumusunod ako. Sumusunod kayo. Ito, okay. follow-up question ko lang, kapaborito Joseph. Kaya mo ba itong mag-isa? Nag-isa ka ba? O may makasama ka sa adhikaing ganyan na Councilor Randall Bernal? Dahil alam mo, pagka ganyang mga moves, talagang marami kang masasagasaan dyan na Councilor. Handa ka. Totoo po yan, Sir RJ. Nung kasagsagan ng kampanya, yan po yung lagi ko sinasabi na kung sakaling pala rin muli kako ay asahan yung hindi po ako tatanggap ng kahit ano man yan galing sa kanila kako, kasi yan ang nakikita kong sanhi na nagiging bulag at nagiging bingi ang isang leader pag natapalan ng kung ano man yung tinatapal nila kako. Yes. Kaya pinangako ko sa akin sarili na hindi tayo tatanggap ng mga ganyan. Okay. To tell you honestly, yung mga suhol na yan, yung mga SOP na yan, kung ano-ano man yung binibigay nila, ay iiwasan natin para hindi po tayo mabulag at para hindi po tayo maging bingi. Ayun. Kunin din natin yung... dagdagan ko po yung yes. sagot ko kung kaya ko. Kasi actually, pagdating ko sa munisipyo, pagbalik ko, nakita ko kaagad tong ibang kasamahan ko. Ganun din pala ang gustong ganun din ang gustong ipatupad ang kanilang layunin. Babanggitin ko po si Councilor Jonathan Ramos, Councilor Teng Tapia, and Councilor Norman Doroteo. Pare-pareho kami adhikain na ipatupad natin ang good governance. Nandito sa kasama natin si Councilor Jojo Ramos dito. Anong masasabi ninyo diyan sa mga adhikaing ganyan, Councilor Jojo Ramos, sir? Good morning, Jonathan Ramos, Sir okay. RJ. Napakagandang tanong yan kasi matagal na namin gustong umpisahan yan sa bayan ng Lingayen para at least mabago yung sistema. Bagamat na sa panahon po ni nandyan na yung good governance. Kaya lang, ito ay talagang tinututukan namin ni Councilor Randall at Councilor Teng, Councilor Norman upang lalong papatatag yung at aming adhikain na may pagpatuloy yung sinumulan ng ating mahal na mayor. At siyempre, dahil agresibo ang ating kasamang councilor, itong si Councilor Randall Bernal, ay talagang napag-usapan namin na kami po ang talagang gagawin po kami ng anong tawag dyan? Legacy. Na aming termino ay talagang kami ang magpapasimuno ng good governance sa Kuya RJ. Okay, Councilor Randall Bernal. Yes, dadagdagan ko po yun, Sir Joseph, Sir RJ. Ganito rin po yung kagustuhan ng ating mahal na Mayor Josefina Iday Castañeda, na magkaroon ng good governance sa kanyang termino sa kanyang pamamalakad. Nakapag-usap na kami na sumusuporta din siya sa good governance. Kaya natutuwa din po kami at sumasang-ayon din po ang lahat. Okay. Kasi ang paniniwala ko po, kahit po magpalit tayo ng leader, kada eleksyon, kung hindi natin babaguhin yung sistema sa loob mismo ng LGU, kung hindi natin babaguhin, walang mangyayari po. Of course. Hindi po yun na kagagawa ng isang politiko o isang leader na tumatakbo kung ang sistemang inaabutan niya yung pa rin yung nakaraan. Wala pong mangyayari. Kaya itong laban namin ngayon patungo sa good governance, yung baluktot na sistema, yun ang aming pilit ituwid.
at kailangan namin ng suporta ng everybody kasi hindi namin kakayanin mag-isa yan. Okay. So nabanggit ko kanina, Councilor, 4 kayo dyan na nagsusulong ngayon ng inyong adhikain ng good governance, si Councilor Jonathan Ramos, si Consi Teng, saka si Consi Norman, at kayo po. So, kayo po yung minority o majority block? Actually, parang sabihin na nating minority dahil majority sila. They have their numbers. 5 din sila sa kabila eh. 5 din kami sa kabila. Siyempre, pag bernick ng presiding officer yan, nasa kabila siya. Okay. Pero we don't divide ourselves. Iisang grupo po kami, sanggunian. Yung sinasabi naming 4 kami usually yung laging magkasama, nag-uusap. Pero pagdating po sa plenaryo, lahat po ng kasama naming konsyal ay sumusuporta sa good governance. Dahil usaping pangkabutihan. Yes, together with our Vice Mayor, JM Crisostomo, nasa ano rin niya, nasa programa din niya ang good governance. Kaya hindi po kami nahihirapan sa Sangguniang Bayan. Okay. So 4 lang kayo, sino yung isa? Hindi, 4 kami, pang-5 si SK. SK. Okay. Kaya lang medyo busy si SK. Kaya yung 4, laging ano yan, we're having our coffee break. Nagsasama palagi yan. Okay. So, pero sa kabuuan, pagdating sa plenaryo, buo po kami. Kaming 10 councilor and our vice mayor ay nasa layuning ipaglaban ng good governance. Pwedeng maging 6 kayo. Kasama na kami ni Kapaborito Joseph dahil siyempre pagka ganyang mga sa good governance, nandun tayo. Yes. Yun ang ating isusulong pala. Yes, welcome po. Welcome. Okay. So, Consi, tutuldukan ko lang yung natanong ko kanina. Bakit po ninyo napuna yung komposisyon ng Finance Committee? Kasi ano yun palalim tayo ng palalim, Sir Joseph. may ano kasi dyan every time na we will have our committee meeting, syempre tinatanong namin ng Finance Committee kung ano ang recommendation nila. In the past administration, kung anong sinabi nila, sumusunod ang Sangguniang Bayan Ngayon, itong administrasyon na ito ngayon, iibahin namin It's the other way around. Hindi yung kami ang susunod, kundi sila ang pasusunod din namin. Of course, kasi kayo yung pumabalangkas ng mga batas. Yes po. Kayo ang kumbaga, kayo yung architect ng kinabukasan ng Lingayen. Yes. Tama naman. At yung kanilang isinusulong inaayon sa batas na dapat lang sundin, di po ba? Yes. So yun. Kaya parang nagising kami. Bakit every time na may sinuggest ang committee, Finance Committee, nagiging sunod-sunuran kami. Pag sinabi nilang walang budget, wala kaming ginagawa o hindi na kami umiimik. Wala daw budget Pero iba ito ngayon. Together with Councilor Jonathan, iba ito ngayon. Kung ano yung pinag-aralan namin o pinagkasunduan namin sa sanggunian, yun sila ang mag-adjust. Kasi ang nangyayari, sila na yung nasusunod pagdating sa financial management. Number 1, sa good governance na pinaglalaban ko nakafocus ako sa financial management. Okay. Yan, tinututukan ko yan. Kaya ko pinapa-identify sa kanila kasi may nakikita ako isang tao doon na parang leader nila. Siya lahat ang gumagawa ng paraan, siya lahat ang gumagawa ng desisyon. Kaya inaalam ko kung membro ba yun o hindi. Okay. Councilor Ramos. So may nakikisingit Yes po. Baka may gusto kang idagdag, Councilor Ramos. Plano namin ni Councilor Randal, Councilor Teng at Councilor Norman ay talagang binuo namin ito para ipakita mo po namin ang siyempre magandang good governance sa aming mga kasamahan sa buong munisipyo na pwedeng sundin o tignan o i-follow ng ating mga kawani dito sa munisipyo sapagkat tama yung sinabi ni Councilor Randal, kahit magpalit na tayo ng leader
or leaders kung yung mga nandyan sa mga tabi-tabi ay sila ang sisira ng mga gustong mangyari ng isang leader, ay mahihirapan po ang isang leader, Kuya RJ. So, abangan ninyo ang mga ipapalabas pa namin o palalabasin dito sa bayan ng Lingayen, Kuya RJ at Kuya Joseph. So tuloy-tuloy ito, Councilor Rondal Bernal. Yes po, tuloy-tuloy. Naumpisa po na ito. ninyo. Naumpisa na. May tanong tayo kay Councilor Jonathan. Councilor Jonathan, you have been a part of a past administration na sinasabi nating nagsulong ng good governance din. Okay. Na nagsulong. Councilor Jonathan, good morning po. Good morning, Sir Joseph. Okay. Councilor, sabi ko kanina, you have been a part of a past administration na nagkaroon din ng kampanya on good governance. Sa ngayon po, ano po yung sa tingin nyo dapat pa rin isulong sa bayan ng Lingayen para ma-maintain natin yung good governance na yan? Actually, isang pinagkunan ko ng idea ko, Sir Joseph, yung leadership ni Mayor Paul. Okay. Na kung saan ay talagang makikita po natin yung good governance sa kanya. Kaya lang may mga hindi pa nababantayan. Kaya sa panahon namin, itong term namin, ay 4 kami na talagang magbabantay sa kaban ng bayan para yung mga veterano na dyan na gumagawa ng hindi magandang gawain ay tututukan namin kaming 4 ni Councilor Randal, Councilor Teng at Councilor Norman. Mas magandang team namin ngayon na Sir Joseph kasi focus kami talaga tulad ng sinabi ni Councilor Randal, focus kami sa pundo ng bayan ng Lingayen. No, talagang tututukan namin 'yan at ipapamukha sa ating mga kababayan na hindi po sila nagkamali sa amin para sila pagsilbihan habang kami po ay nandito sa Sangguniang Bayan na Sir Joseph. Apo. Councilor, kumbaga this time, ang ginagawa po ninyo is internal cleansing para nang sa ganon, linisin muna natin yung sa loob ng bahay para dire-diretso yung takbo ng progreso ng bayan. Tama po kayo dyan, Sir Joseph. Okay. So, inimpisa na rin ni Councilor Randal na tinatanong yung composition ng Finance Committee that is part of the internal cleansing na dapat gawin natin for good governance. Opo. Tama po kayo dyan. Yun. Si Councilor Randal, sir, yan yung ay isa sa mga tinutukoy nyo ngayon, pinupuntuhan nyo ngayon, yung internal cleansing din, Yes, ano? yes po. Diyan po tayo mag-uumpisa talaga po, Sir Joseph. So, naumpisa nyo na sa Finance Committee, sunod-sunod na yan. Sunod-sunod na yan. Actually, sa susunod na committee meeting namin, papunta na kami doon sa Special Education Fund. Okay. Kung saan, kasi kakapiranggot yung pondo na yon, kung saan napupunta kasi ang dami ng reports na dumating sa akin. Bigyan ko lang kayo ng isang halimbawa. Isang pondo na para sa isang eskwelahan, 100,000, let's say 100,000, dumarating doon sa school isang laptop lang na nagkakahalaga ng 14,000. Oh. Yes, 14,000 and yun na-receive, pinirmahan, yun na yung halaga ng 100,000 na buwis ng mamamayan. Isang laptop lang pala. Napakamahal naman yung laptop na yan. 100,000. Yes. Councilor, siguro para sa kaalaman ng ating mga kababayan, bakit mayroon pa tayong Special Education Fund in every LGUs samantalang ang DepEd malaki na ang kanyang budget? Yun nga po. Itong administrasyon na ito talagang pinalaki po ng ating Pangulo. Kaya yun din po, magandang katanungan niya, Sir Joseph. Kaya yung maliit na Special Education Fund na nanggagaling sa buwis ng mamamayan ng Lingayen, yun ang aking tututukan na sana hindi mapunta sa walang kakwenta-kwentang bagay. Tulad ng sinabi ko sa inyo, isang lababo na may 3 gripo, hugasan, that costs already 100,000. Nako.
Mahal. Oo. Mahal. Kaya nasasayangan po ako, Sir Joseph. Nasasayangan ako. Ipinambili na lang sana ng mga school supplies ng mga mahihirap na bata para at least napakinabangan pa nila. Saka yung isang napunan ninyo, Konse, nakita ko sa isang vlog po ninyo, yung pong mga pwedeng gawin by administration pero parang pinapabiding pa. Parang ganun. Yun nga po yun din po ang gusto kong makipagpulong sa ating Bids and Awards Committee na kung paano maumpisan yung by administration na trabaho. Makakatipid, di po ba? Yes, at saka makakatulong na rin ang LGU, kukuha ng mga trabahador, papasweldohan kung ano yung umuusad na halaga ng pasahod ng mga trabahador, at natututukan, mawawala doon yung profit ng kontraktor, kaya doon pa lang makakapag-save na ang LGU. Makakapag-ipon. Kumbaga, hindi na wawaldas ang pera ng mamaya. By the way, Councilor Jonathan, Councilor Randall, matanong ko po sa inyo, ano po yung mga pinaghahawakan po ninyong, hinahawakan po ninyong mga committees ngayon sa Sangguniang Bayan? Ayun, sa akin, number one is the Good Government. Good Government. Okay. Si Councilor Jonathan, Councilor, ano pong committee po ninyo sa Sangguniang ngayon? Sa ngayon, Kuya Joseph, ay Committee on Agriculture, Committee on Peace and Order, at saka yung Committee ng Transportation at Transportation, ano yung isa? Accreditation, Sir Joseph. Okay. Yan. So, yung sa akin, maidagdag ko lang, Sir Joseph, Sir RJ, ang kinuha ko lang na chairmanship is yung Committee on Good Government. Good Government. Bakit iisa? I was elected as their floor leader. And once you are a floor leader, you will be automatically member in all standing committees. Majority o minority floor leader? Majority siya, Sir floor leader. Joseph. Kasi majority floor leader. We were not divided, kaya floor leader. Okay. Walang majority, walang minority sa amin. Opo. Ay nakuha namin yung majority floor leader. So tagay na sabi ni Councilor Randall, so walang minority, walang majority, wala nang tawag nito, yung grupo-grupo. Yes, walang faction. Walang faction. So, lahat kayo nagkakaisa doon. So, floor leader na lang. Ito, kapaborito, Joseph, dahil sa ginagawa ni Councilor Randall, good governance nga, good governance, marami siyang mga, alam mo yan, mga masasagasaan, marami siyang mga basher, pati sa kanyang mga vlog. Paano po ninyo ito hinarap, hindi kaya ito nakakadiskaril sa inyong focus? Ay, hindi po. Siyempre, in-expect ko na po yan. May mga basher, may mga masasaktan tayo. Unang-una, ang maapektuhan dyan, sila kagad ang tumatahol. Nakahanda po ako dyan, hindi ko na lang sila pinapatulan. Focus sa trabaho, as long as wala akong sinasaktan sa kanila, alam ko na ang ginagawa ko para sa bayan. Kaya hindi po ako affected dyan. Kung sakaling may magbash sa akin at pinanood ko yung video, galing din naman sa akin yung video na yun Ang sinasabi ko na lang, ride on na lang kayo para sumikat din kayo. Actually, diba, sabi ka pa nga nung mga basher ni Consi, dati nasa isang partido yan, ngayon maplos sa alas 4, wala sa kaya partido, parang gano'n. Yes, nakita lang siguro ako o nakita yung post ko na nagpapasalamat ako kay Governor. Sabi ko na wag niyong bigyan ng malis yun dahil dapat lang na magpasalamat tayo sa isang leader dahil may nagawang kabutihan sa bayan natin, lalo na sa Ligid. So normal lang siguro po yun, Sir Joseph, Sir RJ, na magpasalamat ako. Yes. On air para at least makarating dun sa tao na pinapasalamatan ko, minamasama ng iba. Sabi daw, ang tawag dyan, balimbing, ang wala pang isang buwan, nasa kabila na kaagad. Ito ngayon ang mensahe ko sa kanila. Kung ganyan po ang sitwasyon, kung sakaling hindi pinalad yung isang kasama ko at pinalad yung sa kabila,
pag nakita nyo ako nandun sa kabila, nagbibigay lang po ako ng respeto. Ayun. Yun ang mensahe ko. Binibigay ko lang po yung respeto doon sa nakaupo. Siya po yung nakaupo eh. Kasi hindi po ako naniniwala na kung ang isang partido kukontra ng kukontra, babatikusin ng babatikusin, yung tumalo sa kanya, wala pong mangyayari sa bayan natin. Oo. Kaya bilang isang konsyal, malit lang po akong leader sa bayan namin, pinapakita ko na kagad yung nararapat. Ibigay ang respeto, suportahan na lang natin. Hintayin natin uli ang eleksyon, doon tayo magpolitikahan. Ito na, kapaborito Joseph. Ito na, dahil di ba nung nakarang programa natin, meron parang nakausap ako na nagsasabi na itong si Consi Randal Bernal tatakbo daw na PCL president. Di ba reliable source yun. Ngayon nandito na. So alamin na natin. Direkta sa kanya kung totoo nga ba na siya ay tatakbo bilang PCL president sa nalalapit na September 11 ata or 13 kung hindi ko nagkakamali. Konse, ikaw na ang sasagot niyan. Iyon. Totoo po yung nabalitaan So, nyo. totoo? Dahil galing po talaga sa akin yung impormasyon. Okay. Sir Joseph, nalaman ko lang po, nagka-interest lang po akong tumakbo bilang leader ng liga ng mga councilor. Kasi nung August 1, nabalitaan ko na wala pong lumalabang presidente maliban kay Councilor Martin. Okay. Sabi ko, bakit ganon? Parang lumalabas na unopposed ang tumatakbong presidente ng liga. Ang pangit naman tignan. Out of 478, if I'm not mistaken, 478 na councilors sa buong lalawigan ng Pangasinan, bakit walang tatayo? Okay. Wala na bang may kaya sa ating para mamalakad ng isang liga? Wala na bang may kakayanan para maging isang leader ng mga councilors? Yun po ang tanong ko. Kaya hindi po ako papayag na magiging unopposed lang po yung isang leader namin, natatayong leader ng councilors. Kaya nagdesisyon po ako. Lately lang po, itong August lang, kapapasok lang ng August, lalaban ako. Para may pagpipilian yung mga kapwa kong honorables na councilor, para may choices. Kumbaga, may pagpilian naman. Ang pangit, para saan? Para ano, at aatin ka pa dyan, alam mo wala nang kalaban dyan. So anong nagtulak sa'yo? Anong magiging sandata mo? Iyon, maganda rin katanungan yan. Nung nagdesisyon akong lalaban ako bilang presidente ng PCL, this is the right time, Gago. Ito na yung tamang pagkakataon na makakasalamuha ko lahat, ang kapwa ko konsehal sa buong Pangasinan, na kampanyahan patungo sa good governance. Yun. Hindi po yung pag-upo bilang board member diyan kung sakali pala rin. Hindi po yun ang importante doon eh. Hindi po yun ang essence doon na sa aking pagtakbo. Kaya po ako tatakbo dahil nakita ko yung pagkakataon na makakasalamuha ko lahat ang konsehales ng Pangasinan. At mangangampanya ako para sa good governance. Oo. Nawala yata si Councilor Jonathan. Councilor Jonathan, andyan pa kayo? Sige, abalang si Councilor Jonathan. Sige, mamaya. Dahil na lang. Tatanungin ko sana si Councilor Jonathan. Ayan. Dito. Ano Okay. masasabi niya? Councilor Jonathan, paano tutan ni unlaban ko ni Councilor Randal, ya presidente na PCL. Napakagandang balita yan, Sir Joseph, sapagkat yung pambato ng Lingayen ay pang-anim na niya na termino bilang konsihal ng bayan. Ibig sabihin, kung eksperyensya ang pag-uusapan, hindi na yan mapang-iiwanan. At siyempre, ang isang tignan natin dyan, Sir Joseph, ang Lingayen ay capital town ng Pangasinan. Kaya matagal ng panahon na walang presidente ng o representative ng lahat ng councilors buong Pangasinan na nanggaling sa mismong mukha ng lalawigan. Kaya siguro ito na yung pagkakataon na masungkit natin at dito magmumula ang leader
o ama ng mga councilor sa buong Pangasinan. At ako po ay saludo kay Councilor Randal sapagkat talagang malakas ang kanyang loob para ipaglaban at magbigay ng magandang serbisyo sa kanyang kapwa councilor sa Kuya Joseph. Oo. So all out support po kayo kay Councilor Randal. Councilor. Siyempre, sabi ko sa kanya, ano man ang mangyari, hindi kita iiwan. Ipaglalaban ko hanggang sa dulo ng Pangasinan. Okay, the best yun. Yan ang kaibigan. Anong masasabi mo dyan, Conse Randal? Yan ang tunay na kaibigan. Okay. Ito, tanong natin kay Councilor Randal. Councilor, ano ang maibibigay ni Councilor Randal? Can he make a difference sa kanilang organisasyon sa Pangasinan Councilors League? Yes. Napakagandang tanong uli yan, Sir Joseph. Yung sa mga nakarang administrasyon, hindi na po bago sa atin na lahat po ng iniluluklok dyan na PCL President ay nanggagaling yan sa mga malalaking politiko natin eh. Kumbaga sila yung naglalagay dyan, nagpapaupo. So pag sinabing silang nagpapaupo dyan, kung ano yung adikain ng mga matataas na politiko na yan, sunod-sunuran ito. Naka-align yan. Ako naman, iibahin ko eh. Kaya sabi ko doon sa slogan ko, for a change. Ang bibigyan ko ng halaga, yung importansya ay yung mga councilors naman ngayon. Kung ano yung gusto nilang mangyari, at yung nawawala sa kanilang karapatan, ay gusto kong ibalik sa kanila. Hindi yung porke councilors lang kami, mabababang position lang kami, isinasantabi lang dyan. Ibabalik ko sa kanila yung dignidad, ibabalik ko sa kanila yung karapatan at yung lakas ng mga konsehales na pag nagsama-sama yan, malalakas po kami. Sila ang pakikinggan ko, sila ang magiging boss ko. Ayun. Kasi alam naman natin na pagka ganyang mga posisyon, parang nakakamada na yan, Conse. Yes. So, yung lakas mo, saan mo hinugot? Ay, nakikita ko yung mga kababayan natin, hangad nila ay good governance. Lahat po, tulad po sa Facebook, lahat na lang ng sinasabi ng tao, wala na bang pagbabago? Wala na bang pagbabago? Yung iba, surrender na nga eh. Wala na tayong asahan dyan sa gobyerno natin. Lagi ko sinasabi sa kanila, hindi pa huli ang lahat. Antay lang po at darating ang hinahangad natin. Tiis-tiis lang po at parating na ang hinahangad natin. One of the hardest thing na gawin ng isang leader councilor is yung to unify the group. Yes. That's a very hard thing to do. But sa inyo po, anong tingin po ninyo dyan? Anong perception nyo po dyan? Ano po mga initial steps na gagawin po ninyo? Kasi pagka ganitong eleksyon talagang nagkakahiwa-hiwalay. May kanya-kanyang grupo ang mga yan, di ba, Councilor? Totoo po yan. At buti na lang kasama nyo si Councilor Jonathan na all-out support sa inyo. Hanggang sa dulo ng Pangasinan. Yes. So, ano po yung mga qualities na gagawin ng isang tulad nyo na it would change yung mukha ng PCL na kayo ay nagkakaisa. Gaya ng sinabi nyo kanina, kinakailangan magkaisa. Yes. Unang-una sa lahat, in good governance, hindi lang financial management, hindi lang siya doon sa tamang sistema. Other factor to have the good governance is one thing is yung to listen. Yeah. Yes, tama. To listen. Okay. Hindi porke leader ka ikaw yung masusunod. Yes, tama. Lahat ng magiging action ko mamaya, lahat ng magiging kilos ko mamaya, it will come from my colleagues. Okay. Because I will listen. Yes. Kung ano yung napag-usapan ng liga, yun po yung ating aaksyonan. Yun po yung ating gagawin. At yun ang isusulong nyo later on. Yes. Pag napala rin, doon sa sangguniang panlalawigan. Yes. Dadalawin ko ang bawat Sangguniang Bayan. Kakamustahin ko from time to time ang mga membro ng Sangguniang Bayan sa iba't ibang bayan. Kaya
parang pakinggan ko sila. Tama, Ano tama. yung mga gusto nilang mangyari, Mhm. ano yung mga kahilingan nila, pakikinggan ko at yun ang dadalin ko sa Kapitolyo. Ayun, dahil yun ang pagkaiba ng leader at boss. Yeah. Dahil yung leader handang makinig. Makinig. Yung boss hanggang utos ka na lang utos at gusto mong mangyari. Ikaw ang yun masunod. ang masusunod. Yes, Tama yun. hindi po. Okay. Yes. So with that, kapaborito Joseph, baka may mga reaksyon pa dyan bago natin kunin yung mga panguling mensahe ng ating mga bisita. Babasahin ko lang yung mga nakikinig at nanonood sa atin, kapaborito Ajay, kanilang mga mensahe. Kay Sir Abraham, Abraham Sariaco Cariaso Jukino, Masanto sa Kabusan, Boss, RJ Tanbos Joseph. Pa-shout out kami dyan the Barangay Songkil, Santa Barbara, Pangasinan. Taga Songkil, good morning. Yan. Oo. Kay Sir Rodel Idadis Peralta, good morning. Kay Kapaborito Errol, good morning. Kay John Lori Rachab, good morning po sir, pa-shout out po from mga Terem, ang bayan ko, Barangay Ketugan, Errol Jan Bakar. Yun. Yes. Kay John Lori Rakab, good morning. At yon yung ating mga nanonood sa ating ngayon, kapaborito Ajay. Umabot na tayo sa halos 23 live viewers po natin. Dami ngayon na. Oo. So without kasi kalagpas na tayo ng 1 minute, mga kapaborito, pakinggan po natin ang mensahe ng ating mga bisita. Unahin na po natin si Councilor Jonathan. Councilor Jonathan, ang ating panghuling mensahe po sa ating mga kababayan. Thank you, Sir Joseph at Sir RJ, para sa ating mga kababayan. Panahon na para umpisahan po natin o ipagpatuloy ang good governance sa ating bayan. At panahon na rin na suportahan po natin ang ating kababayan na siyang magiging ambasador o representante ng bayan ng Lingayen para pamunuan ang lahat ng mga councilors sa buong Pangasinan. Kaya hiling po namin sa ating mga kababayan ay isama niyo po kami sa inyong panalangin ng hinaharap namin ito kasi Sir Joseph, plano ko ring tumakbong board of director na para masamahan lalo ang ating PCL president at aspirant. So inihingi po namin ang suporta ng ating mga kababayan na isama po kami sa kanilang dasal upang sa ganon ay mapagtagumpayan po natin ang ating laban, sapagkat ang una dyan kasi Sir RG at Sir Joseph na magbibigay ng lakas ay yung mismong kababayan mo, no? Para magkaroon ka ng malakas at matatag na laban sa mga katunggali po natin. So sa ating mga kababayan, maraming salamat sa inyong pagmamahal at suporta at naway ipagkaloob sa amin ni Councilor Randal ang aming gustong gawin sa ating bayan at sa lalawigan. Yes. Good luck po sa inyo, Councilor Jonathan, at magandang umaga po sa inyo muli. Thank you po, thank you po. Okay. Si Councilor Randal naman. Councilor Randal. Yes, maraming salamat po sa ating mga taga-suporta. Wag po kayong mawalan ng pag-asa. Yun lang po lagi ko sinasabi, wag po kayong mawalan ng pag-asa dahil yun po ay ating ipinaglalaban. Tiis-tiis lang po, darating din tayo sa ating layunin. Magkaisa po tayo patungo sa good governance. At isa rin po, mananawagan na rin ako, Sir Joseph, Sir RJ. Yes, go ahead, Councilor. Kapwa ko konsehal sa buong Pangasinan na kilalanin po ako. Kilalanin nyo ang mga tumatakbong leader ng ating liga. At wag po kayong mag-alala dahil ako po ay handang makinig. Anytime po, nakikinig ako kung ano yung pulso ng bawat membro, yun po ang aking binibigyang halaga. Okay. So Okay. good, For a change. For a change. For a change. Good governance for a good, change. Good luck po sa inyo, Councilor Randal Bernal, sir. Na matagal na nating inasam-asam sa Oo. ating pangkalatan in general sa ating gobyerno dahil pagka nakamit natin yung good governance, siyempre susunod na yan yung talagang magandang pamumuhay ng ating mga kababayan. Actually, nagre-response lang ang ating Yes. councilor doon sa panawagan ni PBBM, di ba? Mahiya naman kayo Yes. sa kapwa nyo Pilipino. Correct. That's good governance. Yes.
Okay, wala na tayong sapat na oras mga kapaborito. Hanggang bukas sa muli sa pang-edisyon ng Liknae Bale. Akalo pa kantabi na lang mula sa magturiran kapaborito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service always. Tansay magturiran kor, magturiran kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kantabay team at the technical side, Engineer Dennis Justoni Palagana. With our manager, station manager Joey Baby. Si po bukas mga kapaborito dito lamang sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito! Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez tan Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan.